Ano ko, Blas, pupunta tayo ng palengke. Paglalakad lang tayo, medyo malayo sa barangay Navarro. At least exercise mo. Mga 30 minutes ang lakad puntang palengke mga Blas. Morning, good morning. Ginagawang ano, ito ang gagawing Westwind condominium low rise mga Kaoblaks. Dito yan sa harap ng K17. Tuwarig ka dito sa Lancaster mga Kaoblaks. So malayo-layo pang lalakarin natin. Nandito sa palengke. Oo. Bibili nga eh. Kaoblaks. Nakakapagod oh. Namili na ako. Malayo-layo. Pero at least pinapawis na ako Kaoblaks. Maganda tong exercise. Parang nag-exercise na din. Sige mga Kaoblaks. Lalakad muna ako. Mahirap umawak ng phone. Yun, Kaoblaks, dito na ako sa bahay. Ito yung mga binili ko. Bumili ko ng maskara. Gagawin kong tokwat baboy mga Kaoblaks. Maskara na may dila yan mga Kaoblaks. And then may pork chop tayong binili. Pangbaon ng anak ko. And then may mga gulay-gulay tayo. So ito, ang mahal na mga Kaoblaks. Diyos ko po. Diyos ko po, Rodi. So ito mga Kaoblaks, pumili ko ng tokwa kasi nga magtutukwat baboy ako. Yan. And then sibuyas. Then mga Kaoblaks yan. Tapos bumili ko ng native na manok mga Kaoblaks. May nakita ako dun sa gilid. Binigay sa akin ng 170. Okay na to. Shout out sa'yo manong. Native daw tong native na manok. Mga Kaoblaks. So ayun, bumili rin ako ng buto-buto pang sabaw. So maya-maya mga Kaoblaks, prepare na natin to. Yung tukwat baboy babanatan ko ngayon mga Kaoblaks. Yan. Kaoblaks, pakuluan muna natin to. So, magtutukwat baboy tayo. Lagyan muna natin ng konting tubig. Pakuluan natin to. Yan o. Lagyan natin ang bawang. Lagyan natin ang bawang. Tapos laurel. Pakuluan muna natin to. Para medyo malinis siya mga Kaoblaks. Yan Kaoblaks oh. Yan. Lagyan natin ng laurel para mabaho. And Kaoblaks na. Paminta. Paminta Kaoblaks. And then lagyan natin ng asin. Asin tayo Kaoblaks. Yan. Lagyan natin ang may sarap. Konti. Konti lang. Sige mga Kaoblaks, pakuluan muna natin to. Okay? So, ayan ang mga Kaoblaks, pinapakuluan na natin. Antayin lang natin itong lumambot. And then, ipa-fried natin to. Pati itong tokwa mga Kaoblaks. Kaya nga, tukwat baboy mga Kaoblaks, di ba? So, ayan. So, mga Kaoblaks, piprituhin na natin itong tokwat saka
itong maskara ng baboy, tapos na may dila. Piprituhin na natin itong mga koblaks. Nagpapainit na tayo ng mantika. Yan mga koblaks, oh. Tapos gagawa tayo mamaya mga koblaks nung sauce niya mga koblaks. Yan. So, painitin muna natin yung mantika. Malinis pa naman yan. Pinagprituhan ko lang yan ng manok mga koblaks. Kaya, yan na muna ginamit ko. So, ayan. Unahin muna natin itong tukwa. Tapos itong maskara ng baboy mga koblaks. Oh, yan mga koblaks. Prito muna tayo. Prituhin muna natin itong tokwa. At saka itong maskara ng baboy. At saka may dila itong mga koblaks. Ito yung masarap na ginagawa mga koblaks. So ayan na mga koblaks. Mga koblaks, okay na to. Awanin natin. Tapos type up natin to. Prituhin muna natin itong baboy mga koblaks bago natin ito i-chop. Tapos gagawa tayo ng sausawan mga koblaks. Tukwat baboy in the house, yo! Yo mga koblaks, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and my page mga koblaks, Edmar TV. Akunin natin mga koblaks. Yan, chachak natin yung mamaya mga koblaks. Pangtukwa. Last na pang salang, mayroon pa tayo sa salang. Kaya sa tibol mag-chachak mga koblaks. Kasi yung patayin na natin. Gagawin natin tukwat baboy mga koblaks. So, yun. Let's go! Chop na natin to. Pati yung sausawan natin mga koblaks, yung sauce natin. Sige. Sige na. Tara. Yun mga koblaks, chop muna natin to. Ito yung mga gagawin nating ingredients sa sauce natin mga koblaks. Pero mga koblaks, di ko yung paghahalu-haluin kasama yan. Separate yan. Ito, hiwalay lang to mga koblaks. Ako kasi hiwalay yung sauce ko eh. Pero sasamahan ko siya ng mga dahon-dahon na to yung sausawan natin mga koblaks. So, start na tayo. Chop na natin to. Unahin muna natin itong tokwa. Kapag chachap dito mga koblaks, wag naman masyadong maliliit. Kasi tukwat baboy nga to. Yung tama lang, yung ganito mga koblaks, pwede na yan. Yung sobrang liit naman, pangit naman yun. Yan. Diba? Sagay natin dito mga koblaks. Ayun oh. Marami-raming tukwat baboy ito. Ay, tokwa mga. Masarap naman kasi itong tokwa. Kahit sausaw mo nga sa suka mga koblaks, ayos to eh. Ayan. Ganun lang chop ito mga koblaks. Huwag naman masyadong maliliit. Yung tama lang. Katulad nung baboy. Ganun din natin yung pag-chop natin doon. Yan mga koblaks. Ayos. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel mga koblaks, Edmar TV, and sama mo na rin yung i-page ko mga koblaks. Marami kayong makikita at matututunan kung paano magluto. Lalo kung wala ka pang idea magluto mga koblaks. Hindi naman ako expert, marunong lang ako. Ayan! Wala, dali ito. Mapaparami na naman kain ko nito mga koblaks ha. So, medyo malaki itong ano, iwain ko pa nga ng konti. Yan. Medyo malaki eh. Yan. Koblaks yan. Isa pa. May pusa. Yung pusa. May mga pusa dito, mga pumupot ng mga koblaks. Yung gate kasi mga koblaks sa ilalim kaya pumasok ang pusa. Harap no? Ito yung mga ano, maskara itong mga koblaks na may dila. Masarap to. Pinakuluan ko to. Ayan. Yan. Test na natin itong mga koblaks.
Yan yung taba. Sarap. Bakit kaya mga koblaks yung taba ang sarap nun? Pagbawal ka taba, sarap. Ah! Ang pagluluto ng mga koblaks, hindi yun. Kanya-kanya diskarte lang naman yan. Okay lang naman kung ano mo, basta importante yung mayroon kang sariling diskarte. Yan ang pinaka-importante ng mga koblaks. Kasi ang pagluluto naman, yung alba ito, katulad nito, guide lang ko mga koblaks, di ko sinabing gayahin ito. Guide lang ko. Isakto yung kung ano diskarte mo, gano'n lang gano'n. Kaya ako, ganito ito, pagbaboy kong ginagawa ko. Yan. Mukhang masarap ito mga koblaks. Mapapalaban na naman ito. Ayan o, may aso. Uy! May aso dito, maraming pumapasok. Yan na. Bilis o. Okay na yan. Lagyan na natin dito. Tumukunog mga koblaks, medyo crispy. Pero pinakulan ko itong mga koblaks hanggang pinalambot ko eh. Sinangkapan ko muna. Yan mo. Tapos gagawa na tayo mga koblaks na ito lang pinakahintay ko, sausawan. Mga koblaks. Ito yung pork, and then yung tokwa. Gagawa na tayo mga koblaks ng sausawan. Una sa lahat, sibuyas mga koblaks. Oh my God! Napapaiyak ako mga koblaks. Oh my God! Pero masarap itong mga koblaks. Promise. Masarap pa ito sa jowa mo. Ba't nadawa yung jowa mo? Yan mga koblaks. Lagay na natin dito sa lagayan. Tapos ito mga koblaks, maglalagay tayo dito. Ano tawag nito? Yun. Masarap ito mga koblaks. Halo natin. Ito yung nagpapasarap dito eh. Tapos lagyan pa natin ng konting celery mga koblaks para ayos ang hagod. Yan. Celery yan mga koblaks. Lagay natin. And then, sibuyas mga koblaks. Mas maraming sibuyas, mas masarap. Ayan. Ayan, ganun mo. Chop mga koblaks. Ayan. Sibuyas na dahon. Lalagay ako niyan mga koblaks. And then, okay na to. Mamaya na natin yung sili mamaya. Kasi magsisiparate tayo na walang sili. So, lagay tayo ng toyo. Baka malat na. Yun. And then, kuha tayo ng sugar mga koblaks. Lalagyan natin ng sugar yan. Magsisiparate tayo, mamaya tayo maglalagay ng sili mga koblaks. Magsisiparate tayo ng sili. Oh, sa sukal mga koblaks. Kulang pa yun. Yun. Mas maglalagay tayo koblaks mo.
Konting tubig mga kablaks. Yan. Konti lang. Konti pa mga kablaks kasi maalat yun. Yan. Tansyahin lang natin mga kablaks na hindi naman maalat. Yung tama lang. So lalagyan natin ng paminta mga kablaks. Titikman natin kung bili na siya mga kablaks. Then lalagyan natin siya ng kalamansi mga kablaks. Ganun lang. Astig. Uy, may nakasama. Okay na yan. Kasama mo yan dyan. Tansyahin muna natin mga kablaks. Baka sobra naman. Then, magsisipalit tayo mga kablaks. Yung sasawan kasi baka mayroon ayaw na ng tuloy. So ayun, di ba? Ay naman sili. Kaya ito magsisipalit ako. So, baka yung anak ko ayaw eh. So ito na. Lalagyan na tayo ng sili mga kablaks. Buha ko ng siling haba, and then kuha tayo ng dalawang siling. Yan, mga kablaks. Lalaban ang siling na to. Ayos na yung mga kablaks. Meron tayong ganyan. And then, may gagawin naman tayo dito sa pipinuto na mga kablaks. Ano lang? Kasi mahilig ako sa pipino mga kablaks. So, yun. Ayusin natin yan mga kablaks para makita nyo naman kung paano ayusin yan. Ayusin natin yan. Sige mga kablaks. Ayusin muna natin. So mga kablaks, ayan na oh. Inayos ko na siya oh. Mukhang masarap naman. Tokwat baboy version. Edmar TV. Mga kablaks, ulitin ko, kung hindi ka pa napag-follow sa channel ko, don't forget to follow my page and my YouTube channels. Subscribe. And click the bell button para updated dyan sa mga bagong videos mo mga vlogs. Ayan na. Tupat Baboy in the house show. Tupat ba yung baboy in the house show. Napakasarap nito. Sarap ng pulutan. Sarap pang ulam mga vlogs. Ayan na. Sige na po mga vlogs. Nagugutom na ako. Kain tayo. Arat na.